Uh, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Buhay po ba ang Diyos? Palakpakan po natin ang buhay na Diyos. Alive na alive po ang mga kapatid ko sapagkat tunay nga po sa dakong ito, kailangan lagi tayong masigla sapagkat nandito ang Banal na Espiritu kung saan siya nananahan. Palakpakan po ulit natin ang buhay na Diyos. Namiss niyo po ba yung tema natin kahapon? Yung tema natin kahapon, napakaganda po ng pagninilay na ibinigay sa atin ni kapatid na Marisa, no? Reflection sa ating sarili. Ano na nga ba yung pagsusulit natin sa ating sarili? Doon po natin na, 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 na nagge-gradean kung ano na ang pinagbago natin sa buhay, pananampalataya natin. Ngayon po, na, nais ko lamang pong susugan yung nakaraang tema kahapon upang patuloy nating uh, ma-evaluate ng husto ang ating sarili kung kung ano na nga ba ang dapat natin gawin. Palakpakan po natin ang buhay na Diyos. Uh, kung tayo ay nakapagnilay na at nakapag-sulit uh, na sa ating sarili, kung ano na nga ba yung mga dapat pa natin baguhin, at ano na nga ba ang mga nabago natin, natin sa ating sarili, sa pag-uwi natin kahapon, sa ating tahanan, sa pag paghiga natin kagabi. Siguro naman po na pagnilayan natin sa ating sarili kung ano na nga ba ang dapat pa nating baguhin o dapat nating alisin o dapat nating ipagpatuloy sa ating buhay pananampalataya. Yamang tayo ay nabuksan na sa dakong ito. Yung mga bagay na sa palagay natin ay hindi kalugod-lugod sa ating Panginoon, eh, di ba, iniisip natin na baguhin ito at isa buhay natin, higit lalo sa lahat. Sabi nga, kung mayroon tayong ninanais uh, sa ating sarili, huwag lamang sa labi natin ituran, kundi mas importante ang uh, tamang paggawa. Amen po ba? Palakpakan po natin ang buhay na Diyos. <laughs> ngayon po, ito po ang pagninilay ngayon o uh, pagsasaluhan nating tema. Sa pagninilay natin kagabi sa ating tahanan kung ano na nga ba ang dapat nating baguhin o dapat nating ipagpatuloy sa ating buhay pananampalataya. Gano'n na po ang paninindigan nyo sa sarili nyo ngayon na unang hakbang na gagawin nyo upang uh, matupad o magawa nyo yung uh, pinagnilayan nyo na dapat nyo baguhin o dapat nyo pang ipagpatuloy sa ginagawa nyo sa dakong ito na natutunan nyo sa inyong buhay pananampalataya sapagkat napaka-importante po sa buhay nating ngayon ang pagsasabuhay. Kung puro lang po tayo salita at walang gawa, baliwala din po iyon sayang lang yung oras at panahon natin. Sabi nga, uh, sabi nga ng Papa, ang Panginoon sa tuwina ay hindi nagsasawang pakinggan ang ating kahilingan, ang ating mga iyak at mga daing. Subalit, kailangan natin ding gumawa. Amen po ba? Sabi nga, kumatoka at ikaw ay bubuksan. Kung katoka ng pag kumatok ka, minsan sa, sa bahay natin, pag may kumakatok na bisita, hindi mo agad binubuksan, di ba? Tinitingnan mo muna kung sino yan, baka mamaya magnanakaw yon Subalit, kakaiba sa ating Panginoon sapagkat kahit di ka man niya ha, makita, alam na niya kung sino yung dumarating sapagkat kitang-kita niya tayong lahat. Dahil kakaiba siya sa tao. Ngayon po, kung ano man yung uh, inano natin sa sarili natin na dapat nating uh, sa buhay o panindigan sa ating pagninilay kung ano pa ang marapat nating ipagpatuloy sa ating mga ginagawa ngayon o ano yung marapat na natin tapusin sa mga ginagawa natin. Paano natin mai, maibibigay na 100% na mapapanindigan natin yung ating uh, pinangako o pinangako sa Panginoon sapagkat habang nagninilay tayo, nakikipagniig tayo sa ating Panginoon. Amen po ba? At mm, sa ating pagninilay o sa ating uh, pangako na yun sapagkat sa pagninilay natin ayun, habang sinusuri natin sa natin na ay, mali pa pala yung ginagawa ko na yun, dapat siguro ganito pa. At yung ginagawa kong mabuti na hindi na ako chismosa, dapat ipagpatuloy ko pa yon Amen po ba? Yung pagtulong ko sa kapwa ko na wala nang hinihintay na kapalit dahil ginagawa ko yun dahil sa pagmamahal ko sa Panginoon, dapat ipagpatuloy ko pa. Yung, uh, yung pagiging mainipin ko, dapat alisin ko na yon yung po bang mga ganong uh, senaryo, ngayon sa sarili nyo, may mga kanya-kanya tayong kahinaan, may kanya-kanya tayong uh, nabago sa ating sarili sapagkat kung wala kayong pinagbago, hindi kayo pupunta rito palagi. Amen po ba? Palakpakan po natin ang buhay na Diyos. Ngayon po, uh, upang mapalalim ang ating tema, tinatawagan ko po ang isang kapatid nating alagad, si Mami Bet, upang bigyan kayo ng higit pang uh, pagninilay o o oh, yung pagninilay natin ay lubhan yung mawawaan at magkaroon kayo ng matibay na na ibig sabihin sandata kung paano nyo ang unang hakbang na gagawin nyo sa buhay nyo, sa paninindigan nyo, magbabago na nga kayo o ipagpapatuloy nyo pa yung magagandang nasimulan nyo. Palakpakan po natin ang buhay na Diyos para sa kapatid natin si Tita Bet. Salamat po. Tita Marie, hihingin ko lang po yung permit nyo na inasmats na ngayon ay kaarawan ng kapatid na Anabel. Pwede po bang mahinga namin siya ng word of thanks para sa ating Panginoon. Palakpakan po natin ang may kaarawan sa araw na ito. Special day mo kasi. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Nagpupuri po ako at nagpapasalamat sa Panginoon. Binigyan po ako ng panibagong buhay sa araw na ito. Sa mga nakalipas na araw, iniling ko po sa Panginoon. Hindi man po ako maganda. Malal malapit na po ang due date ng aking anak. Ama, batid niyo. Kung anong buhay ng isang nagdadalang tao. Walang hanggang papurot pa sa salamat. Ang iniling ko po sa Panginoon bago dumatay ang kanyang Juday, ay manganak na po siya. Yun po ang binigay ng Panginoon. Ang Juday po niya as yeti hanggang 18, as pa lang po ng anak na ama. Huwag po ninyo siyang pahintulutang mahirapang anak. Napakahiwaga po ng Ama, napakadakila niya, ibinabalik po, po sa kanya ang papurit pa sa salamat sa Panginoon. Nang anak po siya, nag, sumakipuan siya niya ng 7.30, nang anak po siya ng 8.9 ng gabi. Kaya po ako nagpupurit magpapasalamat, hindi po kami nagkagastos ng malaki. Ang hiningi po sa amin ng kanyang midwife, 700 lang po. Kaya po ako nagpupurit nagpapasalamat sa Panginoon na ibinigay po niya sa akin ng napakagandang regalo. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na apo dahil sa pagluluwal ng kanyang minsay. Yun po ay aking sinasabuhay. Inanok po sa puso ko. Kaya po walang hanggang papurit pa sa salamat. Kung bilang tao, ayaw ko na pong mawalay sa Ama. Yun lang, lang po magandang umaga po sa ating lahat. Salamat, uh, napakabait ng Diyos, di ba? Ganun naman talaga tayong mga magulang eh. Mas ang hinihiling natin para sa ating mga mahal sa buhay. Napakabait ng Diyos sa mga anak niya na nagpapakatapat sa kanya. Sapagkat anumang kahilingan, basta makabubuti, kanyang ipagkakaloob. Tinupad ni God ang kahilingan mo ang anak mo na pinagkalooban ng supling upang magbigay sa kanila ng kagalakan, nanganak na ba? Ay nakaraos ng maluwalhati. Ganyan po kadakila kumilos ang ating Panginoon. Walang hindi po siya ibibigay. Basta makabubuti sa atin, 100% magpakatapat lang po tayo sa ating Panginoon. Huwag po tayong magkaroon ng pag-aalinlangan na pagkatay tayo dumulog sa Kanya, sabi ko nga po sa inyo, hindi natutulog ang Diyos. Sabi po ng iba, God, natutulog ka ba? Hindi po natutulog ang Diyos. Ang Diyos ay laging may tainga sa ating mga kahilingan. Kaya nga lamang nga, sabi ko nga sa inyo, lagi siyang may tatlong kasagutan. Anak, karakara -kara ka, eto na, magaling ka na, angkinin mo na kapatid. Pupwede din naman sabihin na, teka muna anak, Meron mga pa tayong aayusin bago ko ibigay yung ipagkakaloob ko sa iyo. Relax ka lang, wait ka lang, bibigay ko din sa iyo. At yung pangatlo, sorry anak, hindi ko maibibigay sa iyo kasi hindi makabubuti sa iyo. Ang Diyos ay laging nakikinig sa ating mga panalangin, basat malinis at dalisay ang ating puso sa pakikipag niig sa Kanya. Hindi ba kapatid ano, masaya ka ba? Masaya ka? Masaya po. Bakit? Eh, medyo guminaw po katawang. Medyo pa lang. Dapat guminhawa na po ako. Sabi ka kayo. Oh, Nakakaisa lang po eh. Ah, hindi po nakukuha sa bilang yan. Alam niyo po, kung kahapon po nagtiwala kayo ng lubusan, yung 100% na pagtitiwala, hindi na po kayo maghihintay ng pangalawang araw, pangatlong araw, pangapat, o ilang araw pa kung ganapang pagtitiwalaan ninyo kahapon, pinagaling na kayo ng lubusan ng ating Panginoon. Kaya po kanina, pagpasok ko po dito, sabi ko, nasaan yung kahapon? Nawala na yata. Buti, dumating kayo, ano, para mapuspos ng banal na espiritu ang inyong kagalingan. Nakatulog na kayo. Purihin ng Diyos. Kita nyo, mahiwaga ang Diyos. Nandito siya sa lugar na ito. Banal ang lugar na ito. Kaya't ano man ang ating kahilingan sa Kanya, sabi ko nga, magpakatotoo lang tayo. Hindi Kanya bibiguin. Bakit? Hindi Kanya bibiguin. Bakit? Kasi mahal Kanya. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Okay po, balik na po tayo sa tema. Kahapon po, naipaliwanag na po ni Tita Marie yung tema kahapon. Kumbaga, ito po ay continuation ng tema kahapon. Kahapon po, pinaliwanag sa atin kung paano natin A uh, itataya, magsusuri, mag-a-appraise, mag, mag evaluate ng ating sarili tungkol sa ating spirituality. Ang pinag-uusapan na po ngayon natin dito ay yung tinatawag na spirituality. Yung physical aspect ng ating pagiging tao, secondary na lang po yan. Primarily, ang dapat nating palusugin ay ang ating espiritu. Sapagkat ang malusog at matatag na ispirito, magbibigay sa atin ng malusog at matatag na pangangatawan. Kaya dapat para maging physically healthy, physically well, dapat unahin natin yung ating ispirito. Meron po akong binanggit kahapon na sabi ko po sa inyo, after na maipaliwanag ko, magnilay na kayo, kung paano mo ba i-appraise ang iyong spiritual life Meron na bang nabago? At natutuwa naman po ako kahapon kasi lahat nang tumayo at nagpatotoo dito sa, sa gitna. Wala namang nagsabi na naging worse pa siya. Lahat naman halos nang tumindig ay nagpatotoo na meron nang nagbago. Meron nang nabago. Ibig sabihin, nagbubunga ang itinatanim sa atin ng banal na espiritu sa pamamagitan ng kanyang mga salita na ibinabahagi sa atin indirectly through Apo Kunching. Kaya sabi nga, hindi naman siya bababa dito sa harapan bilang Kristo para mangusap sa tao. Kundi siya ay lulukob. Ang kanyang espiritu ay lulukob sa tao upang ang gusto niyang ipabatid na makabubuti sa atin ay ihayag. Kaya wag po kayong mag-expect na si Jesus Christ ang bababa dito. Kaya sabi nga po ng banal na espiritu sa katauhan ng mahal na Apo Kunching, wag ninyo akong suriin bilang tao, kundi ang pandaman ninyo ay maramdaman ninyo ang espiritu na sumasa akin. Kaya nga po, ang mahal na Apo, yung po kasing iba'y binabatikos tayo. Sabi po ay, bakit daw natin sinasamba si Apo Kunching. Eh hindi naman Diyos. Sinasamba ba natin si Apo? Hindi po. Ang ating sinasamba ay ang banal na espiritu na sumasa kanya. Ngayon, si Apo Kunching bilang tao, nire natin siya. Hindi po ba? Dahil siya, ang kanyang pagkatao ay ginagamit ng banal na espiritu. Sasabihin ng ibang pilosopo, totoo ba yun? Totoo ba yun na ang banal na espiritu ay nasa kanya? Mayroong kapaliwanagan ng banal na espiritu tungkol sa bagay na yan. Hindi ako namimili ng taong aking gagamitin. Narinig ko din po iyan nung nandito yung Santo Papa kay Cardinal Tagle. Sabi po, hindi ako pipili hindi ako pipili ng may pinag-aralan, ng may kayamanan. Ang pipiliin ko ay yung kilalang kilala ko ang kanyang pagkatao. Kaya po ang mahal na Apo Kunching, kaya nga po ang sinabi sa kanya, tinatawag siyang ang kinalugdan. Kaya sa kasi siya ay kinalugdan ng Panginoon, pinagtiwalaan ang Espiritu na lumukob sa kanyang pagkatao upang ang kanyang salita ay maihayag dito sa lupa. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Medyo nais po ako sa tema pero pupuntahan ko din po yon maya maya lamang ng kaunti. At para po sa inyong kaalaman, sa 27 po ng Enero, ikawalong taon ng pagpuputi ng ating mahal na Apo Kunjing. At speaking of pagpuputi, may narinig din po ako nung huling misa ni, ni Papa, ni Papa Francisco, at sa papahayag ni Cardinal Tagle, sabi po niya, kasi po mayroong nagtatanong eh, bakit daw ba ang Santo Papa eh, parang buhay na Diyos na ibinaba dito sa lupa. Alam niyo po ang paliwanag ni, ni Cardinal Tagle. Kasi kaming mga pare, kaming mga religious, once na kami ay sinuutan ng sutanang puti, Ina ang kinanamin na Christ ito ang suma sa amin. Kaya dapat na ang aming gawa at salita ay maging naaayon sa ating Panginoong Heso Kristo. Napaka-delikado po pala. No, no, no. Akala po natin, basta sinusuklob lang sa katawan, napakalaki pala ng meaning ng sutana. Kailangan pala, once na isinuot mo yon, makita sa iyo ang tunay na larawan ng Kristo. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Ngayon po, balik tema, nakapagnilay na po ba kayo? Kaya nyo na bang i-evaluate o i-appraise ang iyong spirituality, ang iyong spiritual life? Sa evaluation, hindi po tayo natatapos doon. Pagkatapos po ng evaluation, makikita na natin kung saan tayo mahina. Amen? Kung saan tayo katamtaman. Amen? At kung saan tayo malakas. Lagi pong may ganon. Lagi pong may ganon. Saan ako mahina? sa anak ko average lang at sa anak ko talagang kalugod-lugod. Kalugod-lugod na sa ama ang aking ginagawa. Kaya pagkatapos po ng process of evaluation, meron po tayong tinatawag na action plan. Plan of action. Na after ma-find out ninyo kung ano-ano yung mga weaknesses ninyo, dapat meron kayong plan of action. Ano po yun? ano ang gagawin ko para yung mga kahinaang ko ay unti-unting maging kalakasan ko. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. At sa process ng evaluation, meron po kayong tatlong tanong na sasagutin. Unang tanong, alin ang ipagpapatuloy ko? Doon sa mga resulta ng evaluation, meron dong lilitaw eh, sa inyong pagninilay. Tanongin nyo yung sarili nyo, dito, sa mga gawang makajos, alin ang ipagpapatuloy ko? So, yun yung unang tanong. Pangalawang tanong, alin yung iitsapwera ko? I-eliminate ko. I-eliminate ko kasi hindi kalugod-lugod sa Panginoon. At yung pangatlong tanong, alin ang babaguhin ko? Kasi medya-medya ka lang eh. Dapat eh, ma-improve mo pa. Ma-improve mo pa. So, hindi po yun natatapos na, ay, okay na ako. Spiritually, meron na akong pagbabago. Kailangan po yung tinatawag na masusing pag-appraise, masusing pagtataya para po maging dire-diretsyo ang ating pagbabago. Ang hirap po kasi sa tao, bilang tao, tama. Pag nandirito ka, naintindihan mo yung mga aral ng ating Panginoon. Lalo na pag halimbawa, eh, tinamaan ka dun sa mensahe ng ating Panginoon. daman, -daman mo kung paano tumama sa'yo yung mensahe. Maiyak-iyak ka pa nga noon eh. If you will recall, nang tinamaang ka eh, maiyak-iyak ka. ating pupunta ka dito, pag nararamdaman mo yung mensahe, hindi mo mapigilan na maluha ka. At ang maganda, sabi mo pa, Lord, patawad, na ko yung mga pagkukulang ko. Ang sarap, lugod na lugod ang ating Panginoon, sabi ni God, ay salamat. Ang palaso ay tumama sa kanyang puso. Subalit, ang pagtama ng palaso, hindi natin dapat maramdaman yung aray habang tayo ay nandirito. Dapat, paglabas natin sa tatlong pintuan ng ating dambana, patungo sa ating mga tahanan. Ngayon, bukas, sa kinabukasan, sa sumunod na linggo, sa sumunod na buwan, sa sumunod na taon, ma-maintain natin yung ating pagbabago. Ang hira po kasi sa tao, umiiral yung kahinaang bilang tao. Subalit hindi natin po pwedeng idahilan kay God na, God, sorry po, kasi tao lang ako eh. Hindi po yun katanggap-tanggap sa ating Panginoon. Sapagkat ang nais ng Panginoon, ang aral na ibinigay niya sa atin, Tuwira nating maisabuhay hanggang tayo ay bawian ang buhay. Upang kung dumating ang paghukom, very proud tayong makakatingin kay God at sasabihin natin, God, nung ako'y nabubuhay sa mundong ibabaw, nagsumikap ako na maisabuhay ko ang mga utos mo. Ano kaya isasagot ni God pag gano'n ang sinabi mo? Pag gano'n ang sinabi mo kay God dun sa paghukom sa'yo, ano po kaya sasabihin ni God? mabuti na lang mabuti naman yun naman ba ang sasagot ni God ako po masigid po pasado ka. pasado ka anak ako po masigid pa rin na expectation ko tatawag sa ng anghel, bubuksan yung pintuan at papapasukin ako sa kanyang kaharian palakpakan po natin ang ating panginoon bakit hindi po ito ma-maintain ng tao kasi po ang tao may ugali na ang tawag po nila BSDU. Ang tao daw po ay BSDU. Ano po ang ibig sabihin nun? Bumabalik tayo sa dating ugali. Yan po ang pinagbabatahan. Pinagbabatahan ng banal na Espiritu sa atin. Pinagbabatahan ang Panginoon sa atin. Ang nais ng Ama, kung anong magandang aral ang pinarating sa atin, Magpakatotoo tayong isa buhay at ang mga mali, huwag nang muling babalikan. Ang problema nga, bilang tao, balik sa dating ugali or nagbabackslide tayo. Kaya lamang tayo muling makakalapit sa kanya pag may dumating na pagsubok. Mangungunyapit na naman tayo sa kanya. God, patawarin niyo ako. Hindi na po mauulit. Promise po sa inyo. Pero, pagkaraan lamang na mga ilang araw, unti-unti nag tayo. Alam nyo mga kapatid, mahirap lang tong kausapin kasi medyo mahina yung tenga, pero yung, yung, kabiyak ng puso, wag po kayong malulumbay kung bakit nagkaroon ng karamdaman yung kabiyak ng puso nyo. Alam nyo po, mahal kayo ng Diyos. Siya po ang naging kaparaanan para makarating kayo rito at kayo ay unti-unting mabago ang hindi karapat dapat sa kanya para pag dumating yung panahon na tayo sasalubungin niya, makarating tayo sa kanyang kaluwalhatian. Walang kwenta ang salapi, walang kwenta ang kayamanan. Ang importante ay ang paghahanda natin para at the end of our journey sa mundong ating nilalakaran, sa sasalubungin tayo ng ating Panginoon. Kaya mga kapatid, muli ay may iiwan ako sa inyo na dapat yung pagnilayan. Katulad po ng sinabi ko kanina, doon sa resulta ng evaluation nyo, tanong, ah, sagutin ang tatlong tanong. Alin yung ipagpapatuloy ko? Alin yung e-eliminate ko? Alin yung babaguhin ko? Magandang umaga po at maraming salamat. Salamat po, Mami Beth sa napakalinaw na pahayag nyo upang mapagnilayan nga ng bawat nagsulit kagabi sa ating Panginoon kung ano nga ba ang dapat na niyang alisin, dapat ipagpatuloy, kung papaano nga tinura ng ating kapatid na Beth. Siguro po, ah, hanggang sa nagsasalita siya, pumasok na sa inyong pagninila yung ano, isinulit nyo sa ating ama kagabi. Amen po ba? Palakpakan po natin ang buhay na Diyos. Ngayon po, uh, nais kong tumawag ng isang tagasnod, kung sino po yung magbobolentaryo dito, taas po ang kamay upang magpasimula. Oo. Oh. Taas po niyong kamay niyo. Kayo po. Sige po. Palakpakan po natin ang buhay na Diyos para sa kapatid natin. Na ito. Ama, nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa banal mong harapan. Namuli mo po akong pinatayo dito nga po sa iyong harapan upang magbigay ng kunting kaalaman sa aking pagbabago at sa pagpapaganap mo ng banal mong espiritu sa katauhan ko. Magandang umaga po. ang aking pong ibabahagi nung martis ay wala ako rito. Sabi ko, patawad po ama at hindi ako nakarating. Sisimba na lang po ako sa malulos doon sa tatlong persona sa Santa Sima Trinidad. Ngayon po, alas gis ng gabi, may naganap po sa katauhan ko. Ang banal na Espiritu Santo pumalaob sa, kata, sa aking ulo at bigla akong natakot dahil ang pakiramdam ko po ay tila sa sabog o Ama, ako po ay inyo pong gabayan upang mabigkas ko ang lahat ng ito. Saksi ko ang kabiyak ng aking puso. Nandumi pa ako at nagwika ang banal ng Espiritu na ang sabi, Paano ako? Paano ka tumanggap sa akin kung hanggang sa ulo lang ay naroon na ang iyong takot at hindi mo ipinagkatiwalang lubusan ang iyong katauhan? Paano ka gaganap kung sa kunting pagsubok ay naroong natakot ka hindi mo pa pinagkakatiwala na akala mo ay katapusan mo na. Halos hindi ako makahinga na humihingi ako ng tawad, Ama, Ama, lubusan niyo po akong alalayan upang maganap na po at maghari ka po sa aking katauhan. Muli, Merkulis, nagpahaplos ako sa mahal na Apo ang wika niya sa akin. Maghari ang Ama sa katauhan mo. Nawa po'y Huwag kong kainipan upang huwag akong madapa. Yan lang po. Marami pong salamat. Salamat po, mahal na kapatid. Ah, ah, kahit po hindi pumasok sa tema natin, yung bahagi mo puro. Subalit, ah, salamat sa ating Panginoon kung paano nga sa pamagitan ng Apo Kunching ibinigay sa iyo ang marapat na salita. Palapakan po natin ang buhay na Diyos. At kung saan sa dakong ito, palalalimin ang pagkilala mo sa Espiritu Santo na nagpapakilala sa tao. Palakpakan natin ang buhay na Diyos. Ngayon po, uh, susunod ko po ang ating kapatid na Marisa, ang ating mother of the house, upang lubos nating uh, mapagnilayan at makapulo tayo ng aral sa kanyang ibabahagi at noon makatindig kayo sa susunod na pagtawag ko. Palakpakan natin ang buhay na Diyos para sa ating kapatid. Salamat, Ama. Muli sa pagkakataong ito ay pinahintulot mo upang maghayag ng kabutihan at kagandahang loob mo na sa bawat araw ay pinatutupad mo sa bawat isa sa pamamagitan ng kinalugdan ng aming mahal na kunching, na sa amin ay binahagi mo na wa ang mga kapatid kong tinawagan mo bilang mga anak mo ay ganap kang makilalang lubos at madama magkaroon ng pitak sa puso nila upang lahat kami makapaglingkod sa iyo na buong katapatan. Amen. Buhay po ba ang Diyos? <laughs> Hindi po ba kayo naaaliw? <laughs> Nakakaaliw po, ano? Bawat araw, sabi ko nga, uh, simula pa kahapon hanggang nung gabi, napakaganda rin po. Mami Bet talaga, talagang, sabi ko nga, eh, kung hayagan lang na makikita mo si Kristo, kahit nakasisilaw siya, lalapit ako talaga. Buhay po ba ang Diyos? Eh, may po ba yun? Kung nahimay po natin yung pagpapahayag ni Mami Bet, doon sa desisyon na dapat nating tupdin, alam niyo po, yun ang napakahirap eh, yung mag-decide ka. Sapagkat, hindi ka makapag-decide -de kung hindi ka sigurado. Amen? At kung makakapag-decide ka naman ng hindi sigurado, sigurado gagawin mo lang hulugan ang paglilingkod mo. Ay, po ba ang Diyos? Parang bumbay. Amen? Sapagkat, yun po ang katotohanan. Maaaring, sabi nga ni Mami Beth, walang kulang ang Diyos. Walang problema sa kanya, napakadali niyang kausap. Ngunit, paano nga ibababa ng Diyos yung katapatan niya, samantalang ang bababaan niya, halimbawa sa isang daan, hulog muna akong 20 pesos ngayon. Pag walang ibinigay, hindi na naman. Hulog na naman ako bukas sa 20 pesos, hindi mo maibibigay ng gusto, dahil hinihintay mo yung ibabalik muna sa'yo ng Diyos. Buhay po bang Diyos? eme po ba yon? Kaya, yun po, sa pagdidesisyon po, kailangan may sangkap po yun eh paninindigan. Kailangan talagang mag-decide ka na kung siya talaga ipokus mo, ipokus mo na. Amen? At yan po yung nagaganap sa amin. Sa, sa, sa tuwi na po, kung na, naalala nyo, pinahayag ko po ito eh. Andun po yung point na siyempre, bilang halimbawa magkabiyak, ang kabiyak ng puso ko ay si God. At sinabi niya sa akin, alam mo, napakamaldita mo akala ko noon nakilala kita, babait ka. <laughs> ano po ito ha? Ah? ah, ito isang pahayag na makakakuha po tayo ng aral. Ito sabi sa akin ng God, alam mo, akala ko noon nung nakilala kita, ang bait mo. Dahil hindi pa tayo magkasama, nararamdaman ko, mahal na mahal mo ako. At nang tayo ikinasal, lumabas na ngayon ang ugali ni kapatid na Marisa. <laughs> May po ba yun? <laughs> lumabas na ugali. Diyos sabihin sa akin ni God, mali pala ako ng pagpili sa iyo. Napakasan na nakita paano kita iiwanan, walang diborsyo sa Pilipinas. Sabi ko bakit naman? Tatanungin ko siya. Bakit naman ano naman ang mali sa akin? Eh sa totoo lang, inapakanager e, mo pala. Napakanager mo? Ayaw mo pang magpatalo? E, Di ba? So sa palagay niyo po ba, doon sa oras na 'yon na ni-rate ako niya, yung halimbawa, kabiak ng puso ko siya. Syempre, kung may pride ka pa, Aba, hindi ako nager, lalaban, di ba po? Lalaban. So, kapag halimbawa na sa oras na yun ay nagtalo kayo, tatalikuran ka ng kabiak ng puso mo. At pagdaka, pag mayroon ka nang naisip na, naku, mahihingin ako sa kanya, kunwari, magbabait-baitan na naman ako. Di ba? Magbabait-baitan ako. Kasi may gusto ako eh. At kapag gano'n ang mo, madalas gano'n ang gagawin mo, may nagaganap kasing ganito dito sa unang buhay eh. Pag gano'n gagawin mo, ano ang mangyayari sa'yo? Yung sabi mo, nagbago ka na, sabi nga ni Mami Beth, pagkatapos hindi pala, nagbago sa ka, baka mamukat ka. Yung kabiak ng puso mo, may kabit na. Mukhay po ba ang Diyos? Eh, po ba yun? Ganito po yun eh. Simple lang. Yun lang yung gusto ng Diyos. Amen? Sa so, simpleng example, kaya nga, kailangan may paninindigan eh, yung pagdidesisyon mo. Mahalin mo ako kung sino ako. Amen? At doon sa magmamahal mo sa akin na sino ako, ibigay mo sa akin tapat na pagmamahal, baka magbago ako. Ganyan po yung binibigay sa atin ng Diyos. Amen po ba yun? Ibinibigay niya yung tapat na pagmamahal sa kabila na ikaw ay hindi, hindi sapat para sa Kanya. Subalit so, dahil mahal na mahal Kanya, niya, siya mismo, siya mismo ang tutupad upang maging pantay ang pag-ibig niyong dalawa. Boy po bang Diyos? At ganyan po, alam nyo po, sabi ko nga, tama si Mami Beth, huwag niyong basdan na nagpapahayag at sabi nga ni kapatid na Marie, ay tao, tao natin nakikita, subalit ang suriin niyo po, yung nakapaloob sa pagkatao na hindi natin nakikita. Amen po ba yon? At kapag ito po, ang tuwirang napanahan dito kung paano po yung evaluation ay nakita nyo. Halimbawa, ang naging result na evaluation ko po sa sarili ko, hindi na talaga ako titingin sa iba. Kahit pangit ang asawa ko, kahit may daan, dumaan na gwapo, hindi talaga ako titingin sa iba. Amen? At kapag pinanindigan mo yon, kahit pangit ang asawa mo, hindi ka talaga titingin sa iba. Boy po bo bang Diyos! Amen po ba yon? Yun po! Ganyan din po ang ating Panginoon. Hindi niyo po ba alam? Opo. Kaya nga hindi ako pinapalitan ng Diyos eh. Buhay po ba ang Diyos? Eh, may po ba yun? Sa pagkat, sabi nga, sa pamamagitan ating mahal na Apo Kunching, minahal namin siya na hindi siya bilang tao. Yung nakapaloob sa kanya. Kaya kapag nakapikit ka, kahit anong gawin mo, kapag siya ay salita, hindi tao makikita mo. Anto yung correction ni, ni God na eto na ako uli anak nagpapadama sa iyo sa oras na ito. may po ba yun? Buhay po ba ang Diyos? At kapag ito po, ang naitala at naisipi sa ating puso, hinding hindi mo na siya mapapalitan. Buhay po ba ang Diyos? Kagaya ni Mami Beth, napakadali nga siyang kausap. At talaga po, dati-dati po, sabi ko nga, may mga kasamahan kami dati na nagdudumapapa pag nagdasal. Ito ang naging tanong ko, Ama, Wag na wag mo ito ipapahintulot sa akin na gawin ko. Wag. Sapagkat, ang alam ko po, ang dumadapa ng ganun po ay yung sagad hanggang, hanggang buto na ang pagsuko sa Diyos kagaya ng ginagawa ng ating na apokunchi. Eh may po ba yun? Noong kasalukuyan po siya na bago-bago lang po siya nakapute. Kapag nasilayan ko po siyang nakadapa sa adoration, kahit gusto kong pumasok, hindi ako pumapasok. Nahihiya ko sa Diyos. Sapagkat hindi tao ang nakikita kong dumada pa doon. Ang banal na Espiritu at sa kataon na kunching alam ko po na ang Panginoon. Why po bo bang Jos? Kaya, doon ko po nakita na, Ama, kahit hindi po ako magduma pa magdidesisyon na kung nasama ako sa iyo. Why po bo bang Jos? At kapag natarok po yun ng Diyos, na totoo yung sinabi mo, hindi naman ikaw ang mag mag, -mag eh. Siya rin. Amen? Doon na unti-unti. Nasabi ko nga, ...simula rin nagdesisyon ako na... ...go na ako sa iyo. Sa hirap at ginhawa... ...sa si sakit at dusa... ...kamatayan at buhay. Parang ikinasal ka na... ...yes, I do ka na kay God. Totoo po yun. Hindi pwedeng umurong. Sapagkat hindi ka nangako sa Diyos... ...aw sa, sa tao... ...kundi ang nakadama ng pangako mo... ...hindi man sinambit ng labi mo... ...ay siya. Buhay po ba ang Diyos? Kaya ano man ang pinagdaraanan ngayon... ...dahil nakadesisyon ako na magugoo ka sa Kanya, ano man ang magandang sa aming relasyon, kailangan kong tanggapin ang totoo. Boy, po bang Diyos? Eh, may po ba yun? Ganun lang po, mga kapatid. Kaya, eto po, tingnan nyo nga po, bakit nga, maaaring sabihin nyo, bakit sila, ang dami nilang pagsubok, ang dami nilang pinagdaraanan. Subalit, so, lilipas lang ilang araw, okay na naman sila, ganyan po, ganyan po si God. Naakala ko dati, napakahirap po niyang kausap. Al akala ko noon, noon ang akala ko. Sapagkat andun yung saring dulog ang gagawin mo, sa andun yung kailangan mo, hindi po pala. Yun po pala ay proseso lang upang magpundasyon, magpunla ka na magpunla sa kanya ng yung katapatan at sa ngayon po, tanungin niyo po sila Mami Beth, sila po yung mga kapatid ko po na puspos na espiritu at maging kayo. Ngayon po ay pumikit ka lang kahit nakaupo ka, hindi mo pa sambitin, ibibigay niya niya. Buhay po ba ang Ganyan po. Sapagkat kung paano ka nagdesisyon na siya lang, nagdesisyon din siya na, siya lang, na ikaw lang. Kaya yung dalawa. Kaya mga kapatid, yun po ang sabi ko nga mahirap gawin. Hindi mo yun magagawa kapag may ego ka pa. Hindi mo rin yun magagawa kapag hindi mo hinani ang sarili mo na payak ka. Amen? Totoo po yun. Hindi talaga. Hindi talaga. Kaya, halimbawa po, napakayaman mo, sikat ka. Kapag dumatal ang takda, na kapag lumalakad ka, mayroon kang bodyguard, mayroon kang, mayroon kang uh, alalay, siyempre masarap. May nagdadala ng bag mo, may nagbubukas ng pinto, at pagdaka ay may nagsasara. Subalit so, kapag ikaw ay wala na, wala nang gayon, at kahit gaano ka kayaman, sumakay ka ng tricycle, di pa jack, wala ka ng ego, wala ka ng iisipin, nakakahiya. Buhay po ba ang Diyos? Yun po, yun po yung kaukulan ha. Ito lang yung buhay na kayang ipagkaloob sa'yo ng Diyos kapag nag ka para sa Kanya. At salamat sa Ama, alam niyo po ba? Sabi niya sa, sabi niya sa akin, siyempre, kabiyak ng puso, ano po? Ana, uh, um, ha, <laughs> ano, dhani. honey. Ganyan, po. Hindi ko man maibigay sa'yo ang buhay na marangyan na kagaya ng mga nasisilayan mo at sa anda ko ay nakakatungo sapagat marami silang karangyaan. Subalit, ako mismo, ito ang kaya kong ibigay sa'yo, yung kabuuan ko, bilang ako'y Diyos na totoo. Ano man ang kamtin mo, kasakasama kasama mo ako. Hirap man yung mo, kasama mo pa rin ako, hindi tayo maghiwalay. Pipili ka ngayon. Iiwanan mo ba siya? Hindi. Hindi. Buhay mo ba ang Diyos? Mga kapatid, ganyan lang po. Ganyan lang po. At salamat sa Ama. Bawat araw po, ito na po yung kaupulat na sabi nga, nagtataya na po tayo, nasaan na tayo sa ating pananampalataya sa Diyos. At ito po yung iiwanan ko po sa inyo sa kasalukuyan, kung kayo po'y magtatanong sa akin ng relasyon namin ni God, alam nyo po, <laughs> napakasarap. Sobrang napakasarap. Ayan po ang mga kapatid ko. Alam po nila ang pinagdaraanan ko ngayon, maging ang mahal na apo. Subalit, salamat sa Ama. Sapagkat hanggang isip lang, Dumaratal man na kailangan mong mag-isip sapagkat natural lang po yun. Subalit ang puso ko'y walang pangamba. Payapa at walang kabog sapagkat nananalig ako't nagtitiwala na lahat ng kaukulang pinagaganap ng ama sa kabilang lingkod ka, sa kabilang sa palagay mo ay nagpapakatapat ka. Subalit dumaratal pa rin ang ikay dalisayin. Nananalig at nagtitiwala ako sa ama na yun ay sangkap lang upang lalo akong mapamahal sa kanya. Buhay pa bang Diyos? Kaya mga kapatid, magdesisyon na po kayo. Ang mahalaga, kapag nagdesisyon po kayo, huwag niyong gawing hulugan. Amen? Oo ngayon, bukas hindi. Oo ngayon, bukas hindi. At alam niyo naman, kapag ang pagdesisyon ay gagawin mong hulugan, hindi mo mabukuha ng buo yung gusto mo. Amen? huhulog-hulugan ka rin ni God. At kung dumaratal man sa isang makasalanan, ang sa paghingi niya ibinigay niya, hindi ibig sabihin na pinagbigyan pagbibigyan siya sa, sa twitwina, kundi kaparaanan din ng Diyos na sa oras na yun ay maaari siyang pagbigyan upang madama pinagbigyan sa kabila ng kasalanan ko, mahal pa rin ako ng Diyos, magbabago na ako. May mga senaryo na kailangan mong hanapan ng angkop upang sa gayon, hindi ka magkaroon ng katanungan at puot sa puso mo bakit ganon? Bakit si makasalanan? Ganito ang nangyayari? Bakit ako nagpapaka? Hindi po. Lahat may mayroong proseso ang Diyos na hindi natin alam at tunay siyang nakababatid kung ano yung proseso na yon at kapag naganap na, pupurihin mo siya. Boy po bang Diyos? Kaya mga kapatid, yan lang po, paninindigan sa pagdidesisyon. Ano man ang kaganapan, kapag ang Diyos sa kanya ka nakipag-oo. Hindi ka na pwedeng humindi. Sapagat wala ka rin tutunguhan. Saan ka man dako, tumungo. Mas masahol pa kapag inayawan mo siya. Ngayon, kung halimbawa man po, oh, ayawan ko siya, marami naman akong salapi. Oo, magbilang ka lang na ilang taon. Pagkatapos niyan, kahit isang araw lang, kaya niyang ipatupad na yan ay mawala sa walang kabuluhan. Amen po ba yun? Subalit so, ang pagdidesisyon na ang Diyos ang kasama, kaagapay sa lahat ng bagay, kagaya ni Mami Beth, na sabi nga niya at ni Kapatid na Marie, ang para sa Diyos ay para sa Diyos. At ito lang po ang iwanan ko sa inyo, huwag kayo maging salawahan kapag nagdesisyon kayo. Huwag kayo mag alinlangan huwag kayo maging salawahan, huwag kayo maging playgirl, amen? O playboy. Sapagkat, Kapag ginanap mo nyo po yun, na hindi kayo nasyahan sa isa, at hahanap kayo ng isa, hindi parehas yan. Hindi parehas. May maririnig man kayo, subalit so iba ang sinisigaw ng puso mo. Buhay po bang ba Diyos? Kaya, may, medyo ano, risky po, ano po. Kaya yun lang po, ang iiwanan ko po sa inyo. Sabi ko nga, ang paninindigan ko po sa paglilingkod, habang ang Diyos ang nagpapadama sa puso ko at nagtatala na siya siya nga kung paanong tinanggap ko ang mahal na Apo kung ching. Sino pang magagaling sa harapan? Hindi po yun mabubura. Sapagkat doon ka nagsimula, doon ka, nag, doon ka niya ipinunla, at tuwirang doon siya nagpakilala. Totoo po yun. Kaya nga, na walang pinagkaiba, yung sinasabi niya ng first love, kapag nalimutan mo, hindi mo malilimutan kahit nag-asawa ka. Amen? Ganon din si God. Buhay po ba? Ba't natatawa po kayo? ano po? ilagay niyo po sa senaryo na pantao at damhin niyo sa espiritu, doon niyo po mabubuo kung gaano kahalaga ang Diyos para mag ka na tanging siya lamang at wala ng iba. Buhay po ba bang, ang Diyos? Kaya mga kapatid, nawapo, nawapo. Nawa po. Nawa po. Siyempre po, kung ayaw mong mapalitan ka, magbago ka. Amen? Kung ayaw niyang iwanan kanya at magsaksil siya sa'yo, magbago ka at yan po ang kaukulan na sa pamamagitan ng mahal na Apo Kunching, tuwiran po nang mailapat ko po ang puso ko, ayan po si Nanay Merna, wala lang po kayong kamalayan kung paano po kami binungkal ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga aral. Wala po kayong kamalayan. Sadyang lumalabas yung sabi nga ni Mami Beth, yung naturalesang ugali, lumalabas po talaga yun habang binubungkal ka, sapagkat lumalabang ka. Amen? Subalit so, salamat sa Ama sa pagtsatsaga ng banal na Espiritu sa katawan nating mahal na Apo Kunching, na ilapat din. At ngayon po, maligayang maligayang nagsasama sa piling ng Ama. Muli, magandang umaga at maraming salamat. Uh, muli po, maraming salamat, Mother, sa magandang niyong ipinahayag. Isa lang po ang napulod ko sa binahagi ng ating kapatid na Marisa, huwag tayong maging talosira sa pangako natin sa Panginoon at sa pangako ng ating Panginoon sa atin. Amen po ba? Sapagkat uh, nung bago tayo dumating dito, may karamdaman tayo. Pinagaling tayo ng Panginoon at sa pagpapagaling sa atin, marami tayong pangako sa Panginoon na magbabago tayo. Siya lang ang kikilalaanin natin. Subalit, sinubok tayo minsan ng Panginoon na tingnan ko nga kung talagang mahal niya ako na hindi siya magtatarosira sa pangako niya. Nagkaroon ka uli ng panibagong karamdaman at sa pagkakataon na yon hindi ka instant na pinagaling sapagkat tinitingnan ka ng Panginoon. Ngayon, doon na pumapasok, minsan nagtatalosira tayo. Humahanap tayo ng ibang sa palagay natin makakapagbigay sa atin. Subalit, andyan lamang ang Panginoon. Huwag tayong magtalosira sapagkat siya'y sa tuwing na ay nagmamahal sa atin. Lagi natin panghawakan ang kanyang salita na sa tuwinay hindi niya tayo pababayaan. Palakpakan natin ang buhay na Diyos. At ngayon po, tinatawagan ko po ang isang kapatid natin upang alayan tayo ng isang awitin upang uh, madama natin ang ating Panginoon higit lalo sa bawat sandali na tayo nakaluklok sa ating mga upuan habang dinadama natin ang banal na espiritu sa mga katauhan na nagbabahagi dito. Palakpakan po natin ang buhay na Diyos para kay kapatid na Mirna. Salamat po ama Purihin at nakilain ka ama Salamat po sa iyo Muli po Ang tanging kahilingan Sa tuwi na pagtindig ko sa harapan Mangunat maghari ka sa buong Katauhan Amen Mapagpalang umaga po sa ating lahat Ano po nararamdaman ninyo? Buhay po ba ang Diyos? Hi! Hello! Ang bilis ano po Para tayong may retreat Mula kahapon, ano po, hindi po ako magbabahagi, uh, mag-aalay po ako ng awitin sa Panginoon. Subalit, so, damang-damang ko po parang may retreat, ano po, habing uh, doon sa iniwang uh, mga katanungan ng Espiritu sa Katauhan ni Mami Beth, ano po, ano yung ipagpapatuloy, ano yung iiwanan, at ano yung babaguhin, ano po. At uh, pagdaka, nagtatalo -sira ako, may inihanda na ang Panginoon sa isip ko, may aawitin ako. Subalit, so, habang nagbabahagi sila, ang itinakda ng Panginoon sa aking awitin ay oras na. Ano po? At doon sa awit na yun, nakapalobo yung huwag kang matakot, huwag kang mag-alinlangan. Subalit, so, ang isip ko yung nagtatalo sira. Parang hindi yata ito nga awitin ko, parang iba yata. Biglang sinambit ni Mother, manindigan ka na kung ano yung sa palagay mo, yun na yun. Yung damdaming mula sa Diyos, yun na yun, ipagpatuloy mo yung tamang landas. Amen po ba? Kaya po, ito po ang nagwagi sa isip ko. Ito yung unang idinatal sa akin ng Panginoon. At uh, nawa, namnamin niyo po ito, bagamat sabi ko nga po, paulit-ulit na inaawit. At dito sa awiting ito muli, nandito po yung mga, siguro yung mga pagtugon ko sa magandang tema ng ating kapatid tungkol sa pagbabago. Iparamang e takot, happy birthday anak, mapalad ka. Di ka natakot, di ka nag-alinlangan, kaya kinasyahan ka ng dakilang amang mahal. Para po sa ating lahat at sa ating Panginoon. Oras na. Oras na upang ipara mga ating mga takot sa ating mga puso. wag na tayong mag-alinlangan. Sadyang dumaratal yan, subalit sa tulong ng ating Panginoon. Makapaninindigan tayo hambing sa tinura ng ating Mother of the Heart. May pagpapatuloy mong marapat Matatanggal mong di marapat At ikaw ay makapagbabago Huwag ka nang mag 够。 hal na kapatid, uh, kung saan po sa kanyang awitin, nakapaloob po na tamang landasin may liwanag. Sa dako pong ito, andito po ang liwanag. Nasa tamang landasin po tayo. Kung saan patuloy at patuloy tayong binibigyan ng liwanag ng banal na espiritu sa katauhan ng ating mahal na apo upang hindi na tayo maligaw. Amen po ba? Kaya huwag tayong pumunta sa artificial na ilaw na napupundi sapagkat ang bigay ng Espiritu sa katauhan ng mahal na Apo Kunching sa dakong ito'y walang, walang pagkapundi. Kundi patuloy at patuloy na numiningas, magpasakop lamang tayo at dumiretso ng landasing matuwid. Palakpakan po natin ang buhay na Diyos. At ngayon naman po, uh, tinatawagan ko po ang isang tagasunod kung sino po ang gustong uh, mag-volunteer. Sige po, kapatid. Uh, palakpakan po natin ang isang kapatid nating caps. Ama, maraming salamat po. Naglakas po po akong tumayo sa harapan ng aking mga kapatid upang isyuwalat ko ang tema ng pagbabago. Samahan mo po ako, Ama, upang maihayag ko ang tunay na pagbabago na iyong ipinahihiwatig sa akin. Kung wala ka sa aking puso't isipan, hindi ko po magagawa ang maghayag ng iyong kahiwagaan. Amen. Magandang umaga po, mga minamahal kong mga kapatid. Palakpakan po natin ang buhay na Diyos. Mga kapatid, tayo pong lahat ay merong tayong kanya-kanyang panuntunan sa buhay. Kung paano ang nalalaman natin, natinanggap sa ating Banyang Panginoon, ang tungkol sa ating nalalaman ng pagbabago. Sa mga naunang nagpahayag, mga kapatid, yun po ang kanilang nalalaman ng pagbabago. Ako man po ay merong nalalaman ng pagbabago siya ko pong iyahayag sa inyo. Ayon po sa nalalaman ko at nababasa sa banal na kasulatan, ang pagbabago ay una ang paggawa ng mabuti sa kapwa. Ang ikaw ay magmahal ng kapwa. Ang una ko pong iyahayag sa inyo mga kapatid ay tungkol sa kasulatan noong panahon nang ang Panginoong Yeso Kristo ay nangangaral dito sa lupa. Habang sila ay namamahinga galing sa pangangaral, mayroong pong na, na, isang pulotong ng na, na, grupo ng pananampalataya na nagsabi sa Panginoon. Ang sinabi, Panginoon sabi niya, nung kanilang pinakalider, kami po ay kumain na kasalo mo at nagpalabas po kami ng demonyo sa pangalan mo. Ano ang sagot ng Panginoon? Lumayo kayo sa akin kailan may di ko kayo nakilala. Yung pong tum dumating na grupo ng pananampalataya sa harap ng ating Panginoon, yung po ang kanilang nalalamang pagbabago. Ang sila'y makisama sa Panginoon at magpalabas ng masamang espiritu sa pangalan ng Kristo. Pero ang tanong, bakit itinatwa ng Panginoon na ang sabi hindi niya kailanman nakilala sila? Kung ano man po ang dahilan, isa lamang ang aking masasabi, sila ay wala sa katotohanan. Pagpapaimbabaw ang kanilang ginagawa na sinabi sa ating Panginoon. Sa kanila pong pagbabago, hindi naging katanggap-tanggap sa Panginoon. Kung tayo, sasabihin natin ang ating pagbabago sa oras sa harapang ito, kung hindi naman katotohanan ang ating iniyahayag, katanggap-tanggap kaya sa Panginoon? Ang akin pong masasabi mga kapatid sa ating pagbabago, hayaan natin ang iba ang magsabi. Sa nakikita nilang ginagawa natin. Sa nakikita nilang pagmamahal na inaalay natin sa ating kapwa. Sapagkat ang magtaas ng sarili, hindi ka tanggap sa Panginoon. Ang sabi nga, kapag ikaw mismo nagtataas ng sarili mo, ibababa ka ng Diyos. Hayaan po natin iba ang magtaas ng ating sarili. Sapagkat darating ang takda, Darating ang takda, gagamit ng Panginoon, ng tao, na para maghayag kung sino tayo. Kung anong pagkatao natin, kung anong natanggap natin mula sa Panginoon, mula sa pakikinig natin ng mabuting aral, darating po ang takda, iyahayag ng Diyos yan. Hindi tayo maghahayag. Gagamit din ng tao ang Diyos para ihayag kung anong uring tayo-tao tayo. Tao tayo. Kung tayo ba'y nakasusunod sa kagustuhan ng Ama, kung tayo ba'y naka, nagkakaroon ng pagbabago sa ating pakikinig sa araw-araw ng banal na salita ng Diyos, meron pa po akong yahalag sa inyo na isang uri ng pagbabago. Nababasa rin po sa kasulatan. Nung ulang panahon, nang hukuman ng Diyos ang mga kaluluwa na tinipon niya napakaraming kaluluwang tinipon ng Panginoon sa kanyang harapan noong panahon na yon. Sa karamihan ng kaluluwang tinipon niya, ginawa niya tadalawang tapok ang kaluluwa. Meron siyang nilagay sa dakong kanan, may inilagay sa dakong kaliwa. Anong sinabi sa dakong kanan? Halika'yo. kayo. Manahin ninyo ang kaharian ng langit na inihanda ng Ama sa inyo. Sapagkat nang ako'y nagutom, ako'y inyong pinakain. Nang ako'y nauhaw, ako'y inyong pinainom. Nang ako'y nabilanggo, ako'y inyong dinalaw. Nang ako'y magkasakit, ako'y inyong pinuntahan. Nang ako'y mahubaran, ako'y inyong pinaramtan. Sumagot ang kaluluwang nasa kanan. Kailan po namin nakita kayong nagutom na, na aming, pinaino, na aming pinakain? Kailan po namin kayo nakita ang nagkasakit na kayo'y aming dinalaw? Kailan kayo nabilanggo na kayo'y aming pinuntahan? sumagot ang Panginoon. Karotohan ang karotohan sinasabi ko sa inyo. Ang pinakamaliit na bagay na ginawa ninyo sa inyong pinakabang kapatid, sa akin nyo ginawa. Yun po ang tunay na pagbabago. Hindi sila ang nagsabi, kundi mismo ang Panginoon na nagsabi sa kanilang mga katangian sa buhay, bunga ng kanilang pananampalataya. Kaya po sa mga umagang ito ng pagbabahigan na natin, yung po lamang ang para sa akin. Hindi ko po pinawawalang alaga yung kanila sapagkat yun ang kanilang palatong panuntunan sa kanilang buhay. Ang akin po ang aking inihayag sa inyo. Kaya mga kapatid, sa umagang ito, marami pong salamat. Salamat po. Salamat po kapatid, batid kong marami ka pang sasabihin, subalit nandyan na po ang banal na espirito na ang lahat ay nagmimithi na mapakinggan ang banal na mensahe. Magsitayob